Sibilo ng PhilHealth, di na nagparamdam. Kumusta yung mga makasalanan? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaan natin ang mga memes na magdadagdag ng ating ligtas points dahil yun ang trip ngayon ng ating mga admin. Kaya atin ang simulan. Kakasimbal lang na iba dyan, lumayo na kayo. Hindi ko alam. Tignan natin. Ano to? Six, alam mo na, pag naririnig mo to, may nagchichismisan na naman dito. Yan, mga naghahanap ng kasalanan sa iba. Okay lang, kaya-kaya, pamahila pa, di ba? Yung mga pinag-uusapan ng kasalanan ng iba, tunay ng mga chismosa. Sunod! Maliit lang pala, kaya pa pala to eh. Pamparam, yung 15 billion na ninakaw na pero di na nagparamdam. Oh! Ayan ang pinakamalaking kasalanan. Pero nasan pa din? Ba't nababayaran ang langit? Ipagkaloob mo sa akin ang 15 billion na kasalanan na yan. Gagawa ka lang ng kasamaan, di ba? Siguraduhin mo nang yayaman ka. Yan ang matalinong demonyo. Sunod! Gawin mo nga intro yan, Pao. Kunyari ikaw nakaisip. Sunod, ano kay Zach? Oh! Talaga ito ang kanyang TikTok content ha. Hindi po namin pinagtatawanan ang kanyang kapansanan dahil nakapagpasaya siya ng tao, di ba? Konteksto! Yan ang gusto ni Panginoong YouTube. Sunod. Dami. Wait lang kapatid, bakit nga ba tayo sinubok ng Diyos? Hindi lahat ng problema kapatid ay pagsubok ng Diyos, kundi problema dyan ng tao kapatid. Ang pagsubok na yung kapatid, ito yung wala kang nagawang kasalanan kapatid, wala kang nagawang pagkakamali kapatid, ay biglang dadarating sa'yo. Iyan kapatid ay yung bunga ng pananampalataya mo sa Diyos kapatid. Ginawa ang pagsubok. Kaya pagsubok lahat ng ito, umiinit na ang paligid at hindi na dumidilim, di ba? So, sa mga nainitan dyan, nag-restock na ating merch. Nasa description at nasa kung gusto nyo pa. Pag yan naubos, antay na naman. Para meron kayong suot sa impyerno. Sunod, yung tuwa, mga konichiyawa dyan. Galing kay Saruman. Bakit holy water tower sa pambasbas sa misa kung pwede naman Panginoon? Ipagkaloob mo sa akin ang ligtas ko. Sunod. Galing kay Ryle. Kapatid, alam mo na kapag narinig mo to, nasa kabilang banda si Kristo ang hinanap mo. Pamparam pam pam pamparam pam pam pam. Kapag magmahal si Kristo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam pam pam pam. Namatay si Kristo dahil sa pag-ibig niya sa iyo. Yay! Jesus loves us. O kahit si Panginoon gusto ang mga nakakahay na mga beats niya. Kasi diba, sumasalangit na lang isip mo. Sumasalangit. Sunod. Galing kay Bonsing No. Ang tropa mo kapag sinabi. Basta ba walang kasamang backrider yan, wala tayong violation sa langit. Sunod. Galing kay Gio. POV, burol mo na. Ay, Diyos ko, kawawa naman. Diyos ko, kawawa. Ang bait-bait nito eh. Ito ako pag... Ano ka namatay nito? Katangahan? Talinan nito ah. Hoy! May diferensya ang katangahan sa kabobohan ha. Maraming tanga na matalino. Ba't ako defensive? Kasi syempre kung patay ka na, di mo na madedepensahan ng sarili mo. Okay lang, ako! Ang guardian angel mo, kung sino man to. M-top nga to nun eh. Tapos laging may medal. Diyos ko, kawawa naman oh. Nakabang pa yung, ba't naman ganun namatay to? Sino punerarya nito? Kawawa na ko, Diyos ko. Ikaw na bahala sa amin ha. Walang may bahala sa atin. Sige po, puro kasalanan to. Sino may bahala sa akin sa mga pinapadala nyong kasalanan? Sabihin mo lang at ako'y maililigtas na. Paki-comment nga amin sa ilalim kasi kailangan ko na. Sunod. Okay, Kelvin.
Kapatid, ala, kapatid, kaya kapatid kasi kapatid mo kapatid. Ang dami kong kapatid. Kapatid. Parang tanging ina, di ba? Ang dami nilang anak, dami nilang magkakapatid. Kapatid, kay kapatid. Ako, wala akong kapatid. Kay kapatid. Buti na lang dyan kayo makaka-answer ng aking kapatid na dahil na to. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayong sumasalangit. Para maghanap- para magkaroon ng ligtas points. Kapatid. Ano nangyayari? Kung gano'ng karami kapatid doon, gano'n din gusto ko karami na ligtas points sa atin. Sunod, isang kapatid, isang ligtas point. Pakilagyan pa. Sunod, galing kay Clint. Maglaban ng nakasado. Oy, ako yan! Maglaban ng nakasado. Yan, napakaraming kasalanan. Nagnasimula ng video na yan pagkatapos. Maraming tissue. Ang sumalangit nawa sa mga lalaking naglaba din ng kanilang mga damit. Sunod, joke lang, pampamilya po kaming channel. Ano na naman to? Galing kay Independence. Putang ina, paano ko lalabas dito? Fuck. Bigyan po natin. Bigyan po natin ating katahimikan na ating sumalangit na kaibigan at kapatid. Dire-diretso na sa langit doon. Sunod, galing kay Mark. Nagugulat pa din ako. Ayoko din nagagambay. Yun yung pinto papuntang langit eh. Hindi ka na talaga makakalagpas doon. Yun si San Pedro nakabantay. Sunod. Ano to? Ayoko tumama kasi baka may... Alam mo na, kasi tamad ka. Tamad ka pala, akala ko may kapansanan ka, hayop. Hayop ka, kapatid. Sunod. Yan kapag paakyat ng ng langit. Babagsak ka rin. Sunod. Kani kay Rodolfo, huwag ka nang tumawag, ubos na. Hindi! Kakadagdag lang kanina, kapatid. Ayoko na. Sunod. Minus 100 ligtas. Ito ako nung nagising ako na ito yung magiging topic namin. Susunduin ka na ni Panginoon. Sunod. Binibilis ako na. Lagpasan na agad yan para masalba ko pa ang aking ligtas points. Yan kay Ramel. Ano masama kung bakla ang nanay ko, ha? Hindi kasalanan ba yun? Ano to, 2010? Nako po, lahat tayo bakla kung gugustuhin mo. Basta may butas, ikaw ay ligtas. Kulang ka ng 5 ligtas points. Pasensya na. Sabi ko na nga ba eh. Alam ko na dito tayo papunta eh. Kaya ayoko na lagyan ng puntos eh. Pao, pag i-edit mo to, bawas-bawasan mo na lang yung Huwag mo na lagyan ng score kasi ayoko na subukan. Galing kay Rachel, kailan ko bang kumanta ng bubukang bulaklak dadaan ang sing? Ito ba ang gininto ang pinto ni San Pedro? Kailangan may kajowa? Paraan niyo ako dito! Una may kagamba, kaya naman may magjowa. Ano ba naman yan? Kung saan saang sapot ang humaharang sa akin. Leche, sunod. Ano kay Sel? Meron po, andyan nga po na pinasayaw po ko. Meron po akong nakikitang isang tao, sumasayaw po siya. Yung sayaw po niya, kung tawagin moonwalk po. Maya-maya po, yung ginagaya kong sumasayaw ng moonwalk, humarap Michael po siya Jackson? sa akin. At doon po talaga ako, hindi makapaniwala mga minamahal sa nakita ko. Napahinto ako sa pagsasayaw. Dahil Ay, narinig ka na! 100% mga minamahal, walang iba kundi si Michael Jackson po. Yung kagaya kong sumasayaw ng moonwalk sa impyerno. Hindi! Ay sayo. Yun daw. Michael Jackson! Kahit sumalangit na rin siya, gasik pa rin siya ng lagis. Ano ba pinapanood ko? Ano to? Saan yung to nakukuha? Sunod na kasalanan galing kay Alvin. Tol, ano nga rin tawag sa kantang pamparampam? Pamparampampam. Kunyari na lang hindi to, hindi to planado. Sunod, galing kay John Mark. Gusto mong kulamin kita pero wala. Hoy! Puro kayo kabastusan. Hindi na makapunta sa langit niyan. Sunod, pag single wala kang ulam. Galing kay Chapman. Patay na ba agad? Kain ko lang nalaman to eh. Oh! Ito kaingay sa impyerno. Paulit-ulit lang yan, di natatapos.
Sunod, galing kay Zion. Ah, siya yung Jesus kanina. Lucifer's. Hindi! Ikaw ang tagapagligtas, Zion! Huwag mo kami iwan at ang utong mo. Kailangan ka namin. Sabihin mo lang at kami ay maililigtas. Sunod na kasalanan at panghuli. Galing kay Sos. Kapag hanap mo pamparam pam pam pamparam param pam sumapay lang sa bayo sa Papakiramdam. pam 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 pamparam param pam nagawa namin ito. Okay, kung pinatay na natin, diba? Okay lang yung pag namatay ka, pwede ka na sumalangit kung meron kang sapat na ligtas points. So, kung tumawa ka rito, wala ka na ligtas points, kasalanan mo yan, hindi kayong kasalanan. So, kung nagustuhan nyo yan, huwag na like, share sa mga Kulang sa ligtas points yung friends. para mabawasan at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulol out.